Kamusta mga abe? Welcome to my channel, Kuya JDL. Halika na, anood na tayo. So mga abe, ang isi-share kong video sa inyo ngayon, yung trip namin ni Mrs. JDL sa LA, sa California, noong October 2018. Okay, bakit late? Kasi po, tamad po akong mag-edit ng videos talaga. Puro inaatupag ko po muna pagkatapos ng trip namin. Yung mga pictures dahil po pinapaprint po yan ni Mrs. JDL. Ano po? So habang nire-review ko yung video ko dun sa trip na yon, nakita ko yung pinuntahan namin sa loob ng Universal Studios, yung Walking Dead Studios, right? So sa loob nun, merong mga actors na mga zombies na gumagala-gala, tatakutin ka, at mga props regarding dun sa program na yun. Alam ko, pamilyar kayo doon dahil sikat po yun kahit sa Pilipinas, no? So isa sa mga kondisyon pagka pumasok ka doon, una, bawal lang mga recording studios, mga recording devices, pati cellphone at kung ano-ano pa. Tapos, bawal din na saktan yung mga actors pag nagulat kayo, bawal silang hawakan at papalabasin po kayo. So, ang ginawa ko, iniwan kong bukas yung GoPro ko. Iniwan ko yung bukas yung GoPro ko sa loob ng bag ko, nakaganyan. Tapos, sabi ko sa sarili ko, bahala na kung ano makuha o wala. Kung meron, di okay. Kung wala, okay lang din. Basta ma-enjoy ko yung moment, mga abe. So, ngayon, nung tinitingnan ko, sabi ko, hindi naman pala masama. Talagang, pero yung sound niya, maririnig mo talaga. Kaya ko na may adjust yung exposure. Hindi lang siya ganun ka-linis. May pagka-grainy ng konti. Pero, sa mga pangkaraniwang taong katulad ko, okay na yon. Naiintindihan ko na yon. Sana kayo, ma-enjoy nyo rin. At thank you for watching. So, dito kami sa Walking Dead ngayon. Now, if you're ready to get out of here, let me hear you scream. Oh, you're gonna have to do better than that. Unless you want to be next under Negan's bat. I said, let me hear you scream. Release the walkers and let them eat. Release the walker.
likod ko, sa likod ko. Go, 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 go! Woo!